Paano nga ba mag-apply ng Calamity loan dito sa Pag-ibig? Ano yung mas mga madaling paraan? At magkano na nga ba yung interest rate na in-offer dito? By the way, kung first time mo sa channel na to and gusto mo pa ng mga online tutorial videos katulad nito, please click the subscribe button. Dahil sa state of calamity na dineklara sa iba't ibang syudad dito sa Pilipinas, pwede nang mag-loan or mag-calamity loan sa Pag-ibig at pwede yan gawin online. Sa website nila na pag-ibigfund.gov.ph na pwede nyo i-access gamit yung computer or cellphone ninyo, pupunta lang dito sa virtual Pag-ibig. At ito yung magiging link, pag-ibigfundservices.com, pwede kayong dumiretso dito. Pero again, kung hindi nyo kabisado, punta lang sa pag-ibigfund.gov.ph. At mula dito, ipapakita ko yung isang option ng pag-apply online. Nakalagay dito na apply for and manage loans. Click natin yan. And then piliin na apply for short-term loan. Makikita nyo dito yung iba't ibang mga requirements. Dito sa unang pinapakita kong option, kailangan nyo i-download itong form na ito at pipicturan or i-scan at i-upload siya. Ano yung itsura ng form? Ito siya, kailangan siyang fill upan, ibig sabihin ipapaprint nyo, or kung kaya nyo siyang sulatan gamit yung phone ninyo, pwede rin naman. Kumpletuhin lang lahat ng requirements o yung mga information na hinihingi dito, at pirmahan sa bandang baba. Meron din itong second page kung saan hinihingi information about sa borrower, also yung details about sa income na din. Kapag na-fill upan na lahat ng pages ng form, yung harap at likod o yung first and second page, next naman na requirements ay one valid ID. Ito ay kadalasang government-issued ID katulad ng sa UMID, National ID, Passport, maging sa Pag-ibig Loyalty Card Plus. Cash card. Ito yung pagta-transferan ng pera kapag nag-loan kayo sa Pag-ibig or nag-claim kayo sa kanila. Pag okay na, meron na kayong cash card na siyang paglilipatan ng perang niloan sa SSS, selfie naman. Siguraduhin na hawak yung ID. Also, yung sa mukha ninyo, dapat malinaw yung pagkakakuha, walang nakaharang sa mukha. Ibig sabihin, walang salamin, walang mask, walang sombrero. Kapag okay na, pwede nang mag-proceed at dapat pipiliin nyo dito yung loan type. Dito makikita yung typhoon, resink, or habagat. Pwedeng 12 months, ibig sabihin, isang taon or 12 buwan yung siyang babayaran. Pwedeng 24 months or 36 months. So, piliin natin yung sa 24 months at ilagay dito yung membership ID o yung Pag-ibig number. Paste ko sa akin and then validate natin yung Pag-ibig number. Andito yung detalye tungkol sa'yo. Kumpletuhin lang lahat ng info dito. Okay na, click ko yung next. And then click ko yung okay. At hintayin na OTP na ipapadala sa phone. Na-receive ko na, enter ko lang dito. Oops. Click proceed. Pipiliin ko na yung cash card at meron akong Union Bank. Ilalagay dito yung cash card number. I-double check, ilalagay yung details kasi possible magkaroon kayo ng error message na katulad nito. Click ko yung retry at itama ko lang tong card number. This time, na-proceed na tayo, nakalagay, valid siya. And then, proceed tayo sa last step. Click ko lang tong proceed at i-upload na lahat na sinabi nating requirements kanina. Yung harap at likod ng application form, maging yung sa valid ID at selfie na din at i-click itong submit. Hintayin ang notification na ipapadala na Pag-ibig, pwedeng sa email address or sa phone ninyo about sa status ng loan. Pwede itong ma-reject or pwede rin namang ma-approve na hihintayin nyo makuha mismo or ma-transfer doon sa cash card ninyo na in-apply natin sa Pag-ibig mismo. So, ito yung isang option. Mapapansin nyo, nag-fill out pa tayo ng form. Kailangan pa itong i-print, kailangan fill up at kailangan na rin i-scan para ma-upload. Pero, ano yung mas madaling paraan? Ipakita ko sa inyo, dito sa Pag-ibig online account ko, makikita ko yung contribution ko sa Pag-ibig mismo. Ito siya. Ang maganda dyan, bukod sa pwede ko ma-double check kung yung kinakaltas ba sa sahod ko o yung hinuhulog ko sa Pag-ibig ay napupunta dito, pwede rin ako mag-apply ng iba't ibang mga services nila. Isa na dyan yung Calamity loan. So, click ko yung apply. Dito, kaya siya mas madali dahil wala ng form na fill upan. Hindi ko na kailangan mag-print. Instead, magka-tap lang ako or mag-click lang ako dito. So, proceed tayo. Click ko yung apply now. Loan type. Andito yung pagpipilian. So, pwedeng 12 months. And then, makikita ko na kaagad kung magkano yung contribution ko, magkano rin yung pwede kong ma-loan. 90% nung contribution ko sa Pag-ibig at pwedeng ma-loan. Kung sakaling meron kang salary loan or multipurpose loan na in-apply dati sa Pag-ibig, ilalas iyon sa pwede mong ma-loan as Calamity loan. Dito sa bandang baba, kung sakaling ayaw mong i-loan ito lahat, halimbawa nasa 10,000 lang yung gusto mo, or pwedeng nasa 20,000,
Pwede din naman. Pwedeng 100,000 kasi pasok naman siya doon sa loanable amount ko or pwedeng i-maximum ko na katulad nito. Lastly, dito sa Loyalty Card Plus, piliin lang yung cash card na meron ako. Mapapansin nyo, hindi na ako nag-fill out. Instead, naka-record na siya dito. So, pipiliin ko na lang siya. And then, click here to indicate that you have read and agree sa Pang-ibig Fund Calamity Loan Agreement. So, click ko itong Submit. And Submit Calamity Loan. Click ko yung Yes. And then, hintayin lang ulit ang OTP na ma-receive sa phone. Ma-receive ko na, enter dito, click Proceed, kapag apply na Calamity Loan. Kung sakaling interesado kayo sa update, pwede nyo i-share itong next video sa bandang baba. Sana makatulong and see you sa mga next videos.